sa inyong lahat. Ito po ang Farmers Talk Forum at kami ang Team Atubi. At magandang umaga mga partner. Yes. Good morning! Siyempre doon sa ating mga viewers, thank you po sa pag-aantabay ninyo at welcome po doon sa ating Farmers Talk Forum. Okay, so ang topic natin for today, praktikal na solusyon ng mga quail raisers para di maapektuhan ang kita, magtaas man ang halaga ng patuka, at bumaba man ang presyo ng itlog para iwas dugi. Oo, oh, totoo yun. Yan ang ating paksa ngayon kasi merong mga nagre-reklamo ng mga ilang quail raisers. Ang sabi nila, eh paano naman kami kikita dyan? Yung iba naman, eh naku, nalulugi na kami. Ang late naman ang kita namin. Yan ang mga reaksyon nila kasi meron daw nagbabagsak na ilang mga traders sa presyo ng itlog ng puko. Oo. So yung iba hindi talaga maka ano, makasabay. Forward sa mga sabay sa presyo. Mm-hmm. At saka yung iba, akala nila wala nang solusyon kasi sabi nga nila is bumababa. Oh, so paano pa kami kikita niyan? Yes. Eh kung may nagbibigay ng mababang presyo, paano na kami? Mm-hmm. Yun. Kaya meron po kaming kinuhang isang sample lang mula sa internet na reaksyon ng isa sa mga quail raisers, although marami pong katulad nito. Mm-hmm. Sabi niya, sa ngayon, kahit mag 100% ka pa ng production mo everyday, talo ka pa din dahil sa baba ng presyo ng itlog. Kaya yung mga nagbabalak na mag-umpisa or pumasok sa pagpupugo, huwag nyo na ituloy. Panigurado malulugi lang kayo. Huwag na kayong maniwala sa mga advice nila na maghanap muna kayo ng market dahil wala na talagang market ngayon. Panigurado magbabagsak lang kayo ng presyo nyo para lang may kuha ng itlog nyo. Maawa kayo sa mga pinaghirapan nyong pera lalo na kung pinaghirapan nyo pang kitain yan bilang OFW. Wala nang kita sa pagpupugo ngayon kaya huwag na kayo sumubok man lang. Yan po mga kaibigan, iginagalang natin ng kanyang yes, opinion. Yes. And yan ay kinuha natin mula sa internet. Okay, so that is publicly published. Yes. So, isa lang yan sa mga hinaing marahil ng mga quail raisers. At naintindihan naman natin sila, lalo na yung mga bago-bago pa lang na pumapasok sa pagpupugo or quail farming. Pero ang tanong, yung ba sentimiento niya at ng iba pang katulad niya mga quail raisers at mga traders ay may katotohanan ngayong new normal? O yan ay noon pa? Sasagutin po namin ang kabuuan. Malalaman natin yan. Yes. Nauumid sila kasi gusto namin na maibigay sa inyo ng buong buo ang kaunti pong mayambag ng Team Atubi para po naman ika nga maibsan yung ating mga alalahanin. Lalo na yung mga nagbabalak pa lamang na pumasok sa pagpupugo. Nakikita natin sa mga groups. Yes. Sabi na, wag ka na pumasok dyan. Malulugi ka lang. Nako, bagsak ka nga. Diba? So parang negative na kaagad yung dating. Eh, totoo naman yun, maaaring sila'y nagmamalasakit lamang. Mm-hmm. Ang tanong, yung ba mga nagsabi na yun, huminto na? Yun lang. Yung bang mga nagsasabi na nararanasan nila na sila'y naapektuhan ng sobrang bagsak ng presyo, ay nagpapatuloy pa rin? Mayroon nga bang market o wala na gaya ng sabi ng iba? Sasagutin po natin yan sa pamamagitan una muna ng pagtatanong. Yes. Ano nga bang sitwasyon ngayon, Rachel, ng merkado ng itlog ng pugo noon at ngayon new normal? Mm-hmm. Well, so pag-usapan muna natin kumusta yung merkado noon. San nga ba yung market ng itlog noon? So karaniwan kasi dyan yung pagmamarket ng itlog, it's either kasi nilaga, pagbabenta ng nilaga, quick, or yung raw or sariwang itlog. Noon, syempre malakas yan, number one, no, sa mga estudyante, mga bata, lalo na pagpasukan. Kasi syempre, yung iba, bago mag-uwian yan, di pa agad uuwian, naglalaro pa yan. So syempre, yung mga ibang mga nakapwesto na nagbebenta. Nakikita mo talaga naglalaro sila. Oo. Kasi isa ako dun nung estudyante. Kasama ka yata. Oo, kasama ako dun. So talagang malakas estudyante pa lang, pero hindi lang naman bata ang pwedeng bumili ng itlog ng pugo. Noon. So, meron pa dyan, makikita natin bukod sa mga estudyante, meron ding mga bukas na pabrika, yung mga factory workers. So, syempre, kapag ka nagpapahinga sila or break time nila, pwede silang pangmeryenda nila kasi mura, masustansya, na masarap pa. Kaya talagang yung iba kahit na shifting yung pasok, talagang yung option nila kasi syempre dahil mura nga, syempre nagbabudget sila ng mga panggastos nila. So, malaking tulong na. May panlaman siya na. Tapos, hindi pa apektado yung gastos nila kasi mura nga lang mabibili yung itlog ng pugo. Mm-hmm. Tapos, bukod sa mga factory workers, andyan din yung mga sa construction. Dami, ano? Oo, suking-suki yung mga yan dahil ang daming mga paggawa ng
pagpapatayo noon. So, sa construction worker pa lang, malakas na rin ang benta. Mm-hmm. No? Tsaka, pero wag din natin isang tabi, bukod dun sa mga nabanggit, meron pa rin mga iba pang tao sa lansang o yung mga dumadaan, napapadaan lang, Oo. Or namimili, na maaaring bumili ng ating mga paninda. So, saan ba natin makikita yan? Pwede silang bumili dyan sa mga quick-quick vendor. Yan, mga quick-quick vendor sa mga food cart. Ayan, so hindi lang naman yan sa daan. Meron na nga rin sa mga malls, di ba? Yes. So kami, kahit nga din after grocery, pag nakakita ko na may pwesto ng punta muna kami. Number one ka pa lang, Parker. Bukod sa nung estudyante ako, kahit nung namimili ka sa grocery, din. Quick-quick vendor ka pala. Sa quick-quick vendor. Tsaka nung, kahit dati nung nung nag... Mabiyahe pa ako sa Manila eh. Dahil marami doon sa may Pedro Hill eh. Suking-suki din ako. Alam talaga. Naniniwala kami. Oo, yun. Tapos, syempre, hindi nawawala dyan. Syempre, yung mga bagsakan sa mga palengke. Kung kayo ay gusto nyong bumili ng mga sariwang itlog, so, ayan, bagsakan. So, pwede kayong maraming bumibili dyan. Bukod sa palengke, andyan din yung bus terminal. Ayun, kagaya nga nasabi ko, ako sa Manila, bumibiyahe ako. Yung mga nagtitinda, sumasampa bago umalis yung biyahe ng bus. Or minsan, kahit nga umaandar na, inaakyat pa nila yung sinasabi nila? Pugo-pugo. Merit chicharon pa nga yung kasama. Oh, chicharon. Tapos yung nilagang itlog nila, may asin. Yung syempre, nalilibang ka na sa biyahe habang may pangmerienda. So, bukod pa dun sa mga bus terminal, andyan din yung mga Chinese restaurant kasi syempre kasama sa cuisine nila, sa menu nila. So, maraming naghahanap dyan na magbibilhan ng itlog. Mm-hmm. So, di ba napakaraming option? Oo. Yes. So, yan yung talagang nakasanayan natin, mga quail raisers, na pinagdadalhan natin ng itlog. Mm-hmm. Market natin yan. Oo. Madami. Mm-hmm. Ngayon daw, wala na raw market. Sabi nga nung nabasa natin kanina. Well, ngayon, hindi mo na rin maipagkakaila. Siyempre, medyo may pagbabago sa sitwasyon ngayon. Pero hindi naman talaga totally nawala ang market. Yung kagaya ng mga estudyante, hindi naman sila nawala eh. Nawala ba sila? Kumbaga, dahil nga ngayon na... wala lang mo makikita ang estudyante sa lansangan. Wala sa lansangan. Wala sa lansangan. Nasa bahay. Pero nandiyan pa rin sila. Although naka-online class nga lang sila. Tapos ganyan din yung mga nagtatrabaho. Although skeletal workforce karamihan, pero naka-work from home, pero nagtatrabaho pa rin. Mm. So, meron pa rin tayong market na pwedeng bumili. Pwede naman silang magpa-deliver or kung sino yung mga nagbebenta dyan kahit sa mga bahay-bahay, di ba? Nakakabili pa rin. Andiyan pa rin yung market. Although ngayon, yung mga sitwasyon ng pabrika ngayon, may iba, nagsara, or sa construction, limitado na lang. Medyo nabawasan, pero hindi naman sila totally talaga nawala. So may pa rin tayo, hindi yung mga nabanggit nating sitwasyon na yun hindi naman talaga totally problema kasi meron tayong magagawa dyan. So hindi doon limitado. Yes. Huwag nawala lang yun na doon sa bus terminal gaano, may konti pa naman nagbibiyahe ngayon, di ba? Meron pa rin. Hindi totally nawala ang market. So bakit kayo hinto? Meron pa rin, hindi dyan nalilimitahan. So panoorin niyo po ang kabuuan ng ating talakayan para makita natin kung ano bang dapat nating gawin para ika nga magawa natin ng paraan na kahit pa mababa ang presyo ng ibang nagbebenta ng itlog ng pugo, hindi tayo malulugi. Makakaiwas tayo sa paggalugi, tuloy pa rin tayo sa ating pag-aalaga at the same time ay hindi tayo maapektuhan nung pagtataas ng halaga ng feed. Yes. Makakasurvive tayo. Pero ang tanong uli, yan. Kasi kailangan natin sagutin yan. Okay. Ang tanong, paano ba natin mapapababa ang production cost? Kasi lagi nila ang mahal ang beads. Yes, yun naman talaga. At tapos babagsak pa ng presyo. Paano kami makakaagapay dyan? Diba, huwag na tayo magtuloy dyan. Yan ang sinasabi. May nakikita pa tayo, nagbebenta ng mga kulungan. No. Suko agad. Huwag po sumuko agad. May paraan pa tayong mga praktikal na magagawang paraan para po naman ikang mapababa ang presyo o cost ng ating produksyon. Yes. Miss Anna, Mayroon pa bang pag-asa tayong magawa dyan? Yes, meron pa naman. Meron talaga. Kung talagang mag-iisip tayo, meron tayong abilidad o diskarte kung paano natin mapapadecrease yung feed cost. Kasi talaga sa unang-una talaga kung bakit nalulugi yung mga farmers na to, dahil ang talagang una nilang dinadaing, ang taas na ng presyo ng feeds. Paano pa kami makakakompete doon sa mga nagbababa ng presyo? Mm-hmm. So ako dito, kailangan kong mas mataas pa. Normally, ang presyo ngayon ng sa palengke, nabibili mo yan ng 130 per piece.
ito. Sa palengke, ganang minsan nga may 150 pa per piece. Yan ang mga presyuhan po ha. Yan po yung current price natin sa palengke. Pero kung bakit natin naiisip o bakit nagkakaganon doon sa mga nag-aalaga, bakit yun lang yung halos kalahati ng presyo na 150 ang ang presyo ng mga ano eh ng mga backyard. So paano natin masusolusyunan to? So meron po tayong magagawa. Ito po, idea lang po namin, opinion, kasi ito naman po talaga yung aming ina-advise. Kung meron po tayo na pwede nating idagdag o ibawas doon sa commercial feeds na katulad po ng kung meron tayong konting mais, meron tayong kohol, azola, ano po yan, tested o study na po na nakakatulong sa nutrient na kailangan ng pugo. Ang ginagawa po lang dyan, magdadagdag lang tayo ng 10 to 20% azola. So, ibig sabihin, kung 1 kilo ang pinapakain mo, yung 20% o yung 200 grams, pwede mong lagyan ng azola, and then yung 80% ng commercial feeds, yun ang ihahalo mo. So, pwede po yan. O pati yung kohol. Dahil ang kohol mataas sa protina, may calcium din po yan. So, ganun din, maglagay lang tayo ng 5 to 10%. Pero kung ang gagawin po natin, kasi sa mahal na talaga ng ingredients natin, yung iba, nagpapa-formulate sa atin. Ang una nating sinasabi, magkano ba ho per kilo yung ingredients na mabibili nyo sa palengke o dyan sa mga manufacturer o yung mga nagbebenta na. So, kukomputing po na natin yan. Pero kung lumalabas po na mas mahal pa siya, so hindi tayo makaka-compete kasi hindi pa rin naman din natin alam yung magiging performance. So, yun ang amin lang sinasuggest, kung ang bibilihin yung ingredients ay hindi na talaga nyo hindi na kayo maglalabas ng pera kasi talagang bababa yung feed cost natin, di ba? Oo. Kumbaga, pag nakukuha lang sa paligid o may tanim kayo o nahihingi lang, mas maganda kasi wala kayong po. Walang gasos. Pero kung bibili pa rin tayo, alam mo, ngayon ang maes sa poultry supply, umaabot lang yan ng 28 pesos. Mm-hmm. So, magkano ang quail feeds ngayon, 28, 29. Kaya so, kung magdadagdag ka, lalabas pong mas mahal pa. Mas mahal. Pero, meron naman talaga tayong solution dyan. Yeah. Dahil ito po, well-tested na namin. Ito po ay ginawa, accidentally nga po ito eh, ang ginawa ng Team Atobi eh. Research. Kasi mga last year, ang merong mga manufacturer ng feeds, na dati nakakabili ka ng 5 kilo, 2 kilo, ngayon po hindi na kayo pwedeng makabili. Mm-hmm. Ang bibilihin nyo dapat isang sako. Magkano isang sako ngayon? Umaabot po yan ng 1,600 to 1,650 yung pinaka medyo special na quail feeds. Mm-hmm. Pero may mumurahin naman na katulad ng 1,400 ang isang sako, 28 pesos. Ang ginawa po ng Team Atobi dahil mga panahon na yun eh, medyo pandemic yun eh. Pandemic that time. Wala talaga mabili, hindi makalabas. Ayun po, nagkataon out, meron tayong mabibiling hog feeds. Imagine nyo, baboy na feeds ang ginawa namin. Inadagdagan lang po natin ng limestone kasi ang hog feeds po kasi mataas ang protina pero mababa yung calcium content. Mm-hmm. So, sa layer, kahit anong manok na nangingitlog, kailangan medyo mataas yung calcium content na doon sa kanyang feeds para mas ma-develop yung pag-develop ng itlog. So, nagdagdag po tayo dyan and then may NBM para additional na medyo mababa. Hindi po tayo nakasigurado kung ano yung DL may tayo ni ng hog feed. Kailangan po magdagdag tayo ng NBM. Siguraduhin natin. So, ginawa natin yan. Tapos, yung ating technology, nilagay lang natin sa tubig. So, ibibigay po namin sa inyo kung ano yung formulation na ginawa natin at ano ba yung naging cost benefits nito. Tingnan nyo po, ito po ay ginawa na lang Team Atobi. I-share lang po namin para magkaroon kayo ng idea para magka-lower yung ating feed cost. Ayan. Kita natin dito, yung hog starter feeds, regular feeds po yung ginamit namin. So, bigyan na lang natin, naglagay tayo ng, kumbaga sa computation kasi sa formulation, naglalagay tayo ng totally 100%. So, 100% na hog starter feeds, naglagay tayo ng limestone, 7%, NBM natin, 1%.
kung ang hahaluin natin is 1 kilo na feeds, 1 kilo, maglalagay tayo ng 70 grams. 70 grams na limestone at 10 grams na NBM. So, may total na 1.08. Kung ipapresyo po natin yan, yung hog feeds na binili namin is 26 pesos. And then, yung limestone is 5 pesos. Yung NBM natin is 350. So, lalabas po yan ng 29.85 per kilo. So, masasabi natin, ang mahal pala kasi ang mabibili natin na layer feeds is 28 pesos. So, ano ba yung magiging benefit nito? Ano paggamit nito? So, sa amin, nagkaroon kami ng resulta, in-average na lang namin yung egg production, nagkaroon kami ng 82%. Normally kasi ang age po ng quail namin that time is 6 to 8 months. So yan, normally ang nagiging egg production lang na bumababa ng 65% na egg production. Ito, binigyan, nag-approximate po tayo. Halimbawa, meron tayong 500 quail birds. Ano? So yung 82% na egg production, magkakaroon tayo ng egg production na 410. Against doon sa quail feeds, na 65% yung egg production, meron ka lang production na 325 eggs. Kunin mo yung difference niya, magkakaroon tayo ng additional na 85 eggs per day. So, yan po yung magiging, ano natin, additional na egg production using, ano, yung mixed feeds natin na starter feeds, hog starter feeds, plus yung ating NBM, plus yung ating limestone. Ano yung magiging cost benefits naman ito? Tignan po natin. Ayan. So, nakapakita namin kanina yung presyo ng mixed feed natin is 29.85. Against doon sa yung normal presyo ng quail layer feed is 28. So, ang feed consumption kasi ng quail layer is 22 grams per day per head. Para natin makuha yung additional cost doon sa ating ginawang mixed feeds, yung 29.85 times 22 grams, meron kang 66 centavo per day per head. Yun ang magiging gastos mo sa feeds. And then sa quail, doon sa ating commercial feeds, na 28 pesos times 22 feed consumption niya, meron siyang 0.62 o 62 centavos per day per head. Yan yung presyo ng bawat kinakain ng pugo. So, magkakaroon ka ng diferensya na 0.04. Yung 0.04 mo na to, yung sinasabi mong additional na naman yan kung yun ang gagamitin mo. So, kung itatimes mo yan doon sa total ng volume ng inaalagaan mo, magkakaroon ka ng additional 20.35 pesos doon sa 500 na alaga mong quail. Sasabihin natin, sasabihin po natin muna, explain lang po na natin. Pag yan ang ginamit ko, hindi na ako gagamit lang kasi per day meron akong 20.35 additional. Eh, paano ako makakakumpit na? Ito po yan. Kasi, using the mixed feeds, magkakaroon ko ng additional 85 eggs per day. So, yun. Itimes mo yan sa kung magkano yung benta mo, malaki yun. Pero, syempre, yung additional, i-minus muna natin yan. Next slide. Yan. Para makita natin. O, diba? Ito yung additional egg production mo. Tapos yung price ng egg, halimbawa pinakamababa na inilagay po natin, 0.75, meron kang gross income o additional na 63.75. Pero hindi yan, syempre may additional ka 0.04. I-minus mo yon para makita mo talaga yung total gross profit mo per day. So yung 63.75, i-minus mo doon sa 20.35. So magiging product na is 43.40. Yan yung magiging gross income mo o additional income mo o profit mo per day. Yan i-per day lang ha, 43.4. Pero kung in 30 days,
sa isang buwan, magkakaroon ka ng 1,302. Additional mo yan per month. Sa 500 heads yan. Pero kung malaki ka, 5,000, aba, i-times mo to ng 5 o 10. Times 10 mo yan. Kaya. Kasi kung 5,000 yung iyong alaga, so meron kang 13,000 20, tama? Times 10. Yan po, binase po namin yan doon sa ginawa namin actual na pag-aalaga. Pero kung nasa 10%, let's say 10% lang yung magiging additional mo, ihap mo lang to, 23.20. So, malaki pa rin. Malaki pa rin kung kahit 10% lang yung additional egg production mo, malaki pa rin na lalabas. Mm-hmm. So, at least kahit papano, medyo mag-compete ka doon sa mababang presyo, hindi ka pa rin malulugi, diba? So, yan po yun. Yung idea na i-share namin, yan po ay talagang aming actual na ginawa at aming nakita po namin yung cost benefits nito. Yan naman pero sa amin po yan. Pero mas maganda pa rin naman yung talagang kung ano yung quail feeds na ipapakain natin. So, ayan yung mga isang halimbawa na pwede nating gawin para mapababa yung ating feed cost. Yung ibang ginagawa nila dyan, meron tayong ilang mga kaibigan mga quail raisers. Ang ginagawa naman nila, dahil hindi nila alam yan, dumidiskarte sila. Ang ginawa nilang diskarte ay bumibili pa rin sila ng normal na commercial feeds. Mm-hmm. Pero nakakameno sila kasi nilalagyan nga nila ng technology tsaka ng NBM pang backup. Yes. Oo, kasi hindi nga raw sila sigurado. Eh dahil nung wala nga itong mga alam pa nila ito, hindi pa nila alam to, is talaga mababa ang production. So, hindi naman daw sila makaalis do sa commercial feeds na yon kasi talaga suki na nila yon. Nahihiya naman sila, kaibigan ng anak nila, ganon. So, ang ginawa nilang nila is yun, tentuhan na lang nila ng sustansya yung feeds ng dagdag. Yes. O, para ika nga, hindi kain ng kain lang yung pugo na dinudumi lang. Uh-huh. Nasasayang. Ang lakas kumain pero hindi naman nangitlog ng marami. Yes. So, ganun lang ginawa nila. Yes. That way, nakameno sila kahit konti. Oo. Kasi na-maximize nila eh. Diba? So, kanya-kanyang diskarte. Sabi nga, pag hindi ka kumilos, umasa ka lang do sa biyahero na kung ano yung iyong ipipresyo sa'yo, yun lang ang kukunin mo. Yun ang tatanggapin mo, eh talaga makokontrol ka ng iba. Hindi pwedeng kinokontrol tayo yung ating negosyo, yung kita natin. Kung tutusin, sa baboy nga, naging problema din yan eh. Kung ano sabihin ng biyahero, kagad lang sila. Pero kung itatama natin ang practice, it is the seller who says yung kanilang presyo. Yes. Diba? Sila ang nagbibigay ng presyo. At titignan nung bumibili kung kakayanin niya. Pero dito sa ating bansa, para naging gano'n ang wala, gano'n ang naging kalakaran eh. Saka naging na yung mga awa ko ba sa So ngayon, para mag-survive tayo, gamitin natin lahat ng diskarte at mga simple, practical na pamamaraan na minsan parang nakakalimutan na natin gawin. Pero ito palang solusyon. So dito po sa kabuuan ng ating talakayan, lilingkod namin sa inyo ang iba pang mga practical na solusyon, mga sistema na maaaring nakakalimutan natin pero dapat nating ginagawa para makaantabay tayo do sa bagsak na presyo ng itlog, hindi tayo malulugi, tumaas man ang halaga ng pigs. Yes. So itutuloy natin ngayon ang talakayan. Nakita nyo na isang sistema, pero hanggang dun lang ba ang magagawa natin? Yes. Meron. Meron pa yan? Yes. Doon sa mga sistema, sinasabi ko kanina, yung practical, di ba? Mga common sense. At saka sabi na natin yung talagang good, kumbaga sa baboy eh, good mothering ability, di ba? Yes. Isang ganun, ano? Sa tao man, merong ganun. Oo. So, Cheryl, ikaw naman ang tatanungin ko, ano naman ang opinion mo na pwedeng i-contribute sa ating mga viewers ngayon para ika nga, mapababa lalo ang production cost nila, makaantabay sila doon sa bagsak na presyo ng itlog? Siyempre, mahalaga dyan yung management. Malaki yung relation ng management para mapababa yung cost na sa ating itlog. So, unang-una dyan, yung farm management natin. Kasi isipin natin, ikaw tao, mahal na mahal mo yung anak mo, ano yung una mong ibibigay sa kanya? Di ba tirahan? Magandang tirahan. Mm-hmm. Maayos na tirahan. Mm-hmm. So, dapat ganun din sa pugo. Dapat yung kulungan nila is maayos,
maganda, nakakalabas-masok yung hangin. So yung ventilation is maganda. Kapag ka maayos yung iyong tirahan, komportable yung mga pugo. Kahit tayo man, lumagay tayo sa sarili, yung sarili natin, ilagay natin sa kulungan na madumi, na magulo, walang hangin na pumapasok. Ay, mamamatay ka. Ay, oo. Stress. Ka, may stress ka, mamamatay ka. So, ganun din sa ating mga alagang pugo. Ngayon, kung yung sa ating pag-aalaga, dapat isipin natin na ilagay natin yung ating sarili na dapat yung titirhan natin is malinis, maayos, komportable. Yun nga, yung ventilation dapat. Sunod dyan, yung pagkain na ibibigay natin sa kanila, mahalaga yan. Dapat maayos yung pagkain. Yung vitamins na meron dun sa pagkain na ibibigay natin is maganda. Dahil kapag ka hindi maganda yung pagkain, ano yung ilalaki nila? Ano yung ibibigay na itlog nila sa atin? Mm-hmm. So, wala din. So, dapat yung ating pagkain is maganda, pati na rin yung ating feeder, yung ating pakainan dapat is maganda din. Oh, yan ang sample. Yes, yan yung sample. So, kung nakita nyo dyan sa sample, so yung ating pakainan is nilagyan din natin ng takip. Bakit? Para walang masayang. Diba, kapag tumutukha yung ating mga pugo is karalimita nakikita natin nalalaglag yung feeds sa ilalim. Mm. So, nasasayang. So, dapat yung ating feeds is hindi nahuhulog. So, gumawa tayo ng paraan, mag-isip tayo ng paraan na kung paano yung ating mga feeds is walang natatapon. So, dapat yan pa lang is isipin na natin kasi yung bawat feeds na natatapon doon sa ibaba is yun na po yung magiging save nyo eh. So magiging kapag marami yung nahuhulog, so wastage nyo na yun. So tapon na yun. So dapat walang matatapon dahil yung natatapon na yun, yun na yung savings nyo. At saka yung ating painuman. Okay, yes. Dapat improve din natin yung ating painuman. So ayan, dapat laging may malinis na inuman sila. Wala rin dapat natatapon sa painuman. Katulad po nung nakikita nyo dun sa feature. So gumamit tayo dyan ng nipple drinker, pero dun sa ibaba ng nipple drinker, may nakasalo pa rin PVC pipe para hindi lumaglag yung tubig. So hindi matapon yung tubig kasi mahalaga rin yung tubig. Pati yung tubig, so sabihin natin, meron naman kaming poso na tinayo. So, hindi naman magastos yan kasi yung poso, yung tubig sa poso, libre lang. Paano yung nagpagawa kayo ng poso? Di ba gumastos kayo dyan? Yung labor, para may tubig na lumabas dyan. So, gumastos kayo dyan. So, para ma-recover yung gastos nyo, ilalagay nyo pa rin yun doon sa cost ng tubig. So, dapat wala pa rin masasayang kasi kapag wala na nang libre ngayon, sa panahon ngayon, wala nang libre. So, dapat lahat ng maisisave natin is isave natin para makatulong tayo doon sa cost ng ating mga itlog. Then, after nun sa tubig, ano pa ba yung nagiging problema? Kalimitan kasi ang nagiging problema din ng ating mga nagpupugo, yung dumi. Kasi, yan nga, dahil yung dumi is stress din sa kanila. So, dapat doon sa kulungan na ginagawa nyo is na-picture nyo na rin kung ano ba yung magiging flow kapag lumabas yung dumi. Kasi, isa yan sa nagiging problema. Mabaho, malangaw. So, yun dapat yung gagamitin yung tapakan nila or apakan is nakakalusot yung dumi. So, katulad po nung nakikita nyo dito, so, gumamit tayo dyan ng Amazon wire. So, yung patakan nila is medyo kasya talaga yung dumi, tapos naglagay din tayo doon sa ilalim para nasasalo yung dumi ng ating mga pugo. So kalimitan kasi nagiging problema natin yung mga mag-aalaga. Kahit ngayon na-encounter natin, yung dumi po ng aming pugo, maamoy, may langaw. Although kahit naka-technology naman, kasi tayo, ang in-advise nga natin is para maalis yung dumi ng ating alagang hayop na ating pugo, is naglalagay tayo ng technology sa kanilang inumin. Para mabawasan yung amoy. Para mabawasan yung amoy. So, naglalagay tayo ng technology sa ating inumin. Ngayon, kahit na po may technology dyan, makikita natin, na-reduce talaga yung amoy. Pero minsan, may makikita tayong mga langaw na dumadaan. Hindi naman sa dumi. Hindi nag-stop over. Hindi na siya nag-stop over. So, nakikita natin ang ganyan. Pero ngayon po, ang company ay nag-develop po, although trial na po siya ngayon, ng feeds para sa layer at saka sa sa puso. Talaga? Yes po. So, para po yung amoy ng kanilang dumi is walang maamoy at saka yung langaw is mawala. So ngayon po trial na po 'yan. Ngayon na ginagawa po ng
ating company. Mm-hmm. So ngayon po, ipapakita namin yung dumi para makita nyo po na wala pong amoy, walang langaw, at saka makikita nyo maganda yung dumi, tuyo po yung dumi nila. So ito po, panoorin po natin. Ayan, yan yung dumi ng ating pugo. So yun, makikita nyo po na tuyo yung kanilang dumi. Yan, at saka wala din pong amoy. Dahil kami po, lumapit kami mismo dyan, is wala talaga kaming naamoy na mabaho. Tapos yung langaw, yun, kung mapapansin nyo, wala rin hong langaw na makikita dyan. Parang hindi siya itsurang dumi, no? Parang lupa lang. Parang lupa lang siya. Oo. Ayan talagang makikita mo tuyon-tuyo, no? Oo. At saka ano, maganda, parang pwede mo nang direct na ilagay talaga dun sa ating mga pananim kapag kaganyan yung itsura niya. Oo, yan o. Parang lupa lang eh. Oo, diba? As in talagang dry. Ayun, brown-brown pa nga makikita. Oo, diba? Siyempre, yung ating nakaka-apekto dyan, yung pagkain na binibigay natin sa kanila. Ano ba? Oo, diba? Yun ang nakaka-apekto. Oo, lalo na kapag yung tubig natin is hindi maayos yung ating feeder, nababasa. So, isa din yan sa nakaka-apekto. Tsaka wala masyadong hangin. Yes. Actually, yan yung yung dumi na yan is resulta nung dinidevelop nating quail feeds. Yes. Galing naman. So, yan po, yan yung mga ano, yung sa pag-aalaga nga po ng pugo, eh, yun nga, kung yung passion mo is nandun sa pag-aalaga ng pugo, isipin mo na lang na parang yung anak mo yung inaalagaan at pinapalaki mo. Isipin mo yung magandang ibibigay mo sa kanila, kung ano yung best na maibibigay mo. So, ganun din dapat sa pag-aalaga natin ng hayop. Yung pala ang nangyari doon. Kasi minsan, pag narinig mo na sinabi na, ano, makakatulong ang farm management, eh, ginagawa ko rin naman yan eh. Mari nga po, pero meron kayong minsan parang nakakalimutan. Talaga. Tama-tama yung sinabi ni Cheryl na, lalo na sa malalaking farm, alam mo sa totoo lang yung mga ganang maliliit na bagay na hindi nila lang pag pinagsama-sama yung tapon. Baka mapulot mo, dalawang sako, tatlong sako yan. So, yung natatapon sayang, yun na yung kita nyo eh. Yun na yung settings nyo. At saka minsan kasi, hindi po tayo hands-on. Yes. So, paalala lang po sa amin at saka suggestion na hanggat mari po sana, kung pwede nyo nga kabitan ng CCTV yan, na hindi kayo makapunta yung kasi ang disadvantage yung hindi tayo hands-on. So, umaasa lang tayo sa report, sa result na ipapakita ng tauhan natin. Eh, minsan po kasi, minsan lang naman, hindi naman lahat, ano. Meron tayong makakasama minsan sa ating farm na medyo hindi pa wholeheartedly binibigay yung puso nila para magmalasakit. Yes. So, yung mga natatapon na yan, hindi nila ginagawa ng solusyon. Okay lang sa kayo, tapon na yan. Tapon yan eh. So, hindi nila naisip na yun ay pera. Kasi hindi galing sa bulsa nila. Lalo na kung ang mga caretaker, alam na mayaman talaga yung owner. Kaya naman ni boss yan eh. Kaya ng boss ko yan bukas magpapa-deliver ulit ng feeds. O kaya, kahit di naman mayaman, kaya po sinabi namin, hindi naman po pang kalahatan to, is kasi minsan-minsan lang kayo nagpupunta. So, hindi nyo talaga nakikita yung tunay na nangyayari. Ang pinagbabasihan nyo na lang, report. Aba, hindi ho tayo kumita eh. Ito lang ho naging itlog. Ito ho naging gastos natin. So, ano mangyayari? Kailan po talaga hands-on tayo? At saka minsan kasi, meron ding may-ari na nag-aalaga ng pugo na nakita na nila na may konting tapon. So, ang ginagawa nila, hayaan mo na, konti lang naman yan. Dapat, kapag gano'n na may nakita ka, mag-isip ka na ng paraan para hindi matapon yung feeds doon sa feeder nila. Yes. So, mag-isip ka, hindi yung hahayaan mo lang dahil sayang din po yung mga natatapon na sana ay makakain ng inyong mga alagang pugo na mabibigyan kayo ng magandang itlog. Correct. So, yun po, nasayang. Nasayang din ang kita nyo. Dapat sana nadagdag na yun doon para bumaba ang production cost nyo. Yes. Okay. So, tinitignan natin mabuti dito sa Farmers Talk Forum sa ating paksa ngayon kung paano po tayo kahit paano makakapagbigay ng mga suggestions sa ating mga quail raisers, mapababa ang production cost, at hindi tayo masyadong maapektuhan nung nagbabagsak ng presyo ng itlog. Oo. Kasi kahit magbagsak siya, malulugi siya later on yan. Pag talagang totoong hindi naman naninira lang siya. Yes. Pero kung tayo kumikita naman, sa totoo lang,
eto ha, papag-usapan po. Sabi nga, bato-bato sa langit. Pero may nangyari po ito, na minsan, hindi kayo pag-aalagay ng iba kasi gusto nyo sila lang. Yes, totoo yan. Ay, huwag ka mag-aalaga. Lugi ngayon. O, eh, ikaw, bakit ka patuloy sa pag-aalaga? Yan ang tanong. Hindi na isa pang nag-aalaga, hindi na competitor sa kanya, di ba? Capture niya lahat yung market. Kapag tumigil nga naman, hindi nag-aalaga, isa kanya nga naman mapupunta lahat. Totoo naman ang nangyayari. Hindi naman po kami gumagawa ng... Kahit yan po ang realidad dito sa business na to eh, di ba? Masyado malihim yung iba eh, dahil nga gusto nga nila kanila lang. So palalabasin nilang ano, yung sitwasyon eh talagang pahirapan. Oo, at sabi pa, wala namang kitang masyado. Kumusta ang kita? Wala nga, lugi. Eh bakit pa na yung alaga mo, lugi pala? Kunti-kunti lang. Hindi. Ano lang, tama lang, pang ano lang sa gastos. Balik gastos lang. Alam niyo, huwag kayong titigil. Huwag kayong susuko. Sabi nga, hindi ka pa nakakalangoy. Sasabihin sa'yo, malalim yan. Nipaan mo nga, hindi mo pa naitil-til doon sa tubig. Sabi mo, ay, oo, malalim nga yan. Takot na. Diba? Ayaw na sumuko. Subukan niyo muna at ibigay niyo lahat na makakaya niyo. At higit sa lahat, ito hindi nabibili sa butika, sa hardware. Diskarte labanan yan. Yes. Oo. Diskarte. Okay. So, napapag-usapan natin to, no? Eh, limitado lang ba doon sa sinabi ni Miss Rachel, yung market? Yung karaniwang market natin. Limitado lang ba doon? Hindi pa. Pero bago ang lahat, ano, bago pa natin ibigay yung iba pa, may naalala ko na maganda nating i-share sa kanila. Kasi sa totoo lang po, kaya rin sinasabi namin sa'yo, huwag kayong titigil. Yan pong itlog ng pugo ay napakalaking pag-asa natin sa kalusugan natin. Yes. Malaki pong naitutulong nito na minsan namamaliit ng iba. Kung mayroon pong nanonood ngayon na panay ang kain lang ng table egg na white, bakit hindi po natin consider dagdag po natin sa mga kinakain ng ating pamilya ang itlog ng pugo? Yes. No? Lalo na kung kayo'y talagang quail raisers, hindi ba? Yes. Hindi dahil sa yun ay inyong alaga at tangkilikin nyo. No. Because of the nutritional value na minsan naitsapwara natin na itlog ng pugo, pero hindi nyo ba alam na small but terrible? Mm-hmm. Oo naman! Agree ako dyan! Hindi, sa totoo lang po, kidding aside, ang itlog ng pugo ay panahon na para ika nga iangat natin. Iangat natin sa paraan na tignan natin yung nagiging pakinabang nito sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating kalusugan. Hindi dahil lang sa kita, sa pag-aalaga, sa pagbebenta nito, kundi sa katawan natin bilang isa sa makatutulong sa kalusugan to boost our immune system. Bakit yun natin nasabi ito? I-share natin sandali ito. Mga kaibigan, yung boss namin, 64 years old, batang-bata pa, di ba? Yan po, hindi niya dati alam yan. So, nag-inom lang siya ng itlog ng pugo, 5 eggs. A day. Lima lang yon. A day, in the morning, wala pang laman ang sikmura. Yes. Yan ang una niyang iinumin, 5. Ngayon, sa kakainom niya, naramdaman niya na ibang nagiging epekto sa katawan ko. Hindi, siyempre sa maghapong gawa ba naman, ano? Yes. Alam na alam mo, dapat maubusan ka na ng lakas. Pero siya, naramdaman niya ang epekto na maganda. Malakas siya. Mm-hmm. At hindi na siya yung dating... Saglit lang na ano, may alikabok, nagkasakit na siya, di ba? Naubo na. Ngayon, hindi na. So, napatunayan niya sa sarili niya, gano'n naman tayo, pag nasubukan natin, minsan, ipinapire natin yan. Dahil natutuwa tayong i-share yung magandang naibigay sa atin na benefits. So, yung nanay niya, biglang humina, kasi 90 na yan eh. Di ba na, Cheryl, 90? 90. Kasi dati sabi niya, 100. Pero yung 90 is 90. Oh, okay. Mahina na talaga tayo, di ba, usually. So itong nanay ni boss, hindi na makalakad. One day, nahirapan lumakad, nahirapan tumayo. So anong naisip niya? Of course, malasakit bilang anak. Pagmamahal, sinabihan niya na uminom ka, mamang, ng 5 itlog ng pugo tuwing umaga, empty stomach. Ginawa yan. Of course, anong nag-resulta? Nakakalakad na po si mamang.
nakakalakwat siya na rin. Kahit pandemic, gustong mamasyal sa labas. Gustong mamasyal. Nakakapag-slot machine doon. Yun ang pinakagamot din doon eh. Diba? Pero hindi siya makakapunta doon kung hindi siya napalakas nitong itlog ng pugo. Because, mind you, ang itlog po ng pugo, limang piraso niyan, sa volume, no, sa isang itlog, lima. Diba? Yun yung katumbas. About five. Diba pag gano'n naman, pag nagluluto din ako gano'n eh, makakalimang basag ako ng itlog ng pugo bago katumbas yung isang itlog. Kasi naggagawa ako ng leche plan eh. So, nakikita ko yung value niyan. Misa pag maliit pa nga itlog ng pugo, anim. Okay, so, sa volume, one table of egg is equal, is equivalent to five quail eggs. Pero sa nutritional value, hindi po ganun. Ang nutritional value po ng itlog ng pugo is 3 to 4 times na mas mataas kumpara sa mga normal na itlog na ating nakakaraniwang nakakain. So you see, that 3 to 4 times na mas mataas na nutritional value, nakakapagpataas pala ng immune system natin. In fact, dun pala sa norte, chika lang, merong mga community sa norte na pag na may nade-dengue. Alam naman ninyo yun. Eh, nagtitake lang po sila ng itlog ng pugo sa riwa, sa umaga, ganun, lima. Ano? Empty stomach, ha? Wala pa laman ng sikmura. And, gumagaling sila. Hindi po gamot. Hindi gamot ang itlog ng pugo. Pero, dahil yan, napatunayan na rin sa Japan. Diyan nga nagsimula yan eh, kaya sumikat yan eh. Hindi naman natin makikilala ang pugo eh, kundi dahil sa kanila eh. Yes. Ang emperor ng Japan, nagkasakit. Isa sa sakit nga niya, TB eh. Okay? So, yung sakit niya, lumala, nang hina siya. Anong ginawa nung advisor niya? Pinatake ng meat at saka egg ng raw. Sariwa po ito ha, sariwa, hindi po nilaga. Hindi pinirito. Okay? Sariwa po. Pinatake yung emperor ng Japan. And gumaling po siya. And since then, nakilala na po ang pugo na inaalaga na sa buong mundo. Yes. And dito sa ating bansa, kita nyo yung aming boss, nagtitake na siya niyan. Kaya nag-alaga siya ng 15 heads. Yes. Para mag-supply, maging self-sufficient na hindi na siya bibili. Mm-hmm. At alam niyo, masustansya. Yes. Yung 15 heads na yun is nadagdagan pa yun. Yun. Mm-hmm. So, bumibili pa po kami ngayon. Hindi, totoo lang po. Laging ano na? So, 52. Ilan na? 52. That is very, very sufficient, ano, para po sa ating pangailangan sa araw-araw. But you can start small. Kami po, sa totoo lang, dalawa. Pero alam mo ba, yung dalawa na yun, minsan, na-over pa sa amin ang supply. Dalawa. Kasi una... kasi araw-araw, dalawa, diba? Oo, inalaman namin, mas magandang epekto kung lima. Kaya naglima rin kami sandali. Ayan. So, nakita nyo po ang nutritional value na minsan minamaliit nyo, hindi nyo pinapansin. Dapat yan ang binibili nating itlog. Yes. Diba? Saka maganda sa katawan natin. Diba nga nakakatulong? Maraming vitamins, minerals. Mataas yung iron. Yes. Yung mga anemic dyan. May mga high blood dyan. So, pwede. Allergies. Saka mataas ang antioxidant. At saka dun sa, hindi lang matatanda, pati sa mga bata, maganda din kasi nadidevelop yung brain ng bata at saka yung IQ ng mga bata. Yes, at saka yung mga bodybuilders din, di ba umiinom sila mga raw egg? Tapos may iba na, instead of chicken egg, ang iniinom nila quail egg kasi mataas nga yung protein. Yes, kaya pala yan. Saka yung sa mga nagda-diet. Maganda rin yan. Kasi syempre good cholesterol lang binibigay ito. Ayun. Yes. Huwag nyo pong isipin na ang itlog ng pugo ay mataas ang cholesterol na you're talking about bad. Yes. No. Mas mataas po ang good cholesterol kesa sa bad. Yes. Kaya po natatalo niya yung bad. In fact, ako po, high blood. Hypertensive po ako. Ang taas ng BP ko. Nung malaman ko yan, na ganyan, magsisimula na akong talagang lima. Hindi na dalaw-dalawa. Lima. So, gawin niyo po yan and makakamit niyo yung nutritional value na minsan hindi natin alam. Pero sa totoo lang, dapat po talaga tayong mag-take ng itlog ng pugo. Yes. Kita niyo yung taga-norte, dengue yan. Pero bakit nakakaya? Because it boosts the immune system. Yes. And alam naman natin lahat na kapag na-boost ang immune system mo mataas, kaya niya mismo yung katawan mo, patayin yung mga
free radicals na yan, yung mga bakterya sa katawan mo, including the virus. How much more ngayon, pandemic ngayon? Yes. Ano ba problema natin? Yes, oo. Pataasin ang resistensya natin. Oo, oo. At saka bago kayo magpa-vaccinate, i-ano nyo muna yung sarili pataasin nyo, muna pataasin nyo yung immune system. Pag ito, isa sa mga kailangan natin i-take, itong itlog ng puso. Oh, yes. Ano siya, no? Para siyang yung bawang natin, mm-hmm. yung Tagalog. Yes. Kasi maliit lang siya, pero ang tapang. Yes. So, yung kuwile, kanliit din, pero marami ka makukuhang nutrition. Yes. So, nakita nyo po ang grabe. Ang tagline na sustansya ng itlog ng pugo na dapat isinasama natin regular sa atin po namang diet, ano, sa pamilya natin. And of course, kung makakapag-alaga nga kayo, kahit pa ilan-ilan lang panggamit ang pamilya, very good. Yan po ang gawin natin. Okay? Yeah. So, dito po sa ating problema ngayon sa pandemic, may COVID tayo, may Delta pa, walang mawawala. Mm-hmm. Kung tayo po ay regular na nagtetake ng itlog ng pugo para sa ating kalusugan, which can prevent us from, you know, yung pagkakasakit na mga ganito grabe, pero sinasamahan din natin yan sa tulo ng mga vaccine na yan na ipinapayo sa atin, lalong titibay tayo laban sa sakit. So, yun po, nabanggit lang namin, shinare lang namin sa inyo ang kagandahan po ng pagkain ng itlog ng pugo. Okay? So, ano pa ba ang pwede nating gawin dyan? Tuloy tayo sa ating talakayan, ano? Is Ali. Ay, marami pwedeng gawin dyan. Yun. Ito, meron tayong mga pictures na pwede nyo pong gawin. Kasi yung quail egg naman, yung mga nagagawa ng chicken egg, nagagawa rin naman ng quail egg. Pero medyo maraming nga lang kayong babasagin na itlog. Pero mataas naman yung nutrition nito. Mm-hmm. So, ito, just some of the things that you can do with quail egg. Ayan, una syempre, yung mga usual breakfast, lunch, yung mga ulam natin, yung tortang talong. Madali lang yung gawin. Talong lang, itlog. Kung gusto niyo mag-garlic onion. Ayun. So, isipin niyo na lang kung paano yung preparation niyo dun sa white egg. Yun na din. Pero, syempre, yung equivalent ng isang itlog, syempre, lima kung halimbawa, isang itlog katumbas, lima yung babasagin ninyo yung itlog ng pugo. Pero masarap siya. Malasa po yung quail egg. Mm-hmm. Kung na-try niyo na instead of chicken egg, quail egg, mas malasa siya. Malasa siya. Tapos ito naman, kung di naman talong, edi tortang sardina. Yan, masarap yan. Masarap yan. Masarap yan. Tapos mura pa. So, hindi rin siya masyadong matagal gawin. So, kung kunwari, kailangan nyo mag-work or nagmamadali kayo, marami kayong gagawin. Gusto nyo simpleng ulam lang. Ayan, pwede nyo pong gawin yan. Ito, rilyenong alimasak, pwede nyo rin po gawin. Ay, gamit ang gusto nyo. Masarap yan. Ayan! Ay, pancake! Masarap lalo yan. Lalo na sa mga bata. I always do that. Yan, so instead na chicken eggs, pwede nyo rin gawing quail egg. Tapos since maliit yung quail eggs, gawin nyo rin maliit yung pancakes. Para para sa mga para kakaiba naman. Para matuwa yung mga anak nyo. Tapos kung ayaw nyo naman na kung ano pa gawin, pwede nyo naman prituhin na lang. Yun nga. Mas madali yan. Madaling. Prituhin mo lang. Ang cute kaya tignan ng mga fried quail eggs. Ayun, namamagkakatabi yan. Kahit yung tabi-tabi. Isang ano lang, isang lutuan na lang. At saka ano, parang kapag ka nakita mo sa plato mo, parang nakakaaliw kasi nga tabi-tabi sila. Parang talaga parang ayaw mong kainin kasi maganda siyang tignan. Sabi nga eh. Ubus mo na yung kanin yung ulam yun. Sabi nga, kung pakakainin ninyo na rin lang ng, of course, table egg, na nakasanayan natin yung mga anak natin, bakit hindi natin bigyan ng quail egg? Kasi mas masustansya pala ito. Okay, so kung ayun nyo naman na plain lang na fried quail eggs, pwede nyo naman lagyan ng sauce. Ayan. Ito actually street food to sa Taiwan. So pwede tayo kumuha ng idea na fried yung quail eggs, tapos gumawa na lang kayo ng sarili yung sauce. So para siyang Parang kwek-kwek. Yes, pero hindi. Oh, maganda pa. Kasi kulay green yan eh. Yellow. Ah, yellow ba? Parang kakaiba. Ito! Isa sa pinaka-famous na delicacies natin, yung pugo na balot o pugulot. Meron na ngayon yan. Oo, meron na. Yes, ang late-late niya. So, parang ano lang, hindi nyo na kailangan... Gusto ko talagang tumikim na. Yung paunti-unti, isang naman na bite size. Yes. Isang kagata na. Hindi pa talaga. Hindi pa nakatikim. Hindi pa? Hindi pa rin. Mahilig ako sa balot, pero gusto meron tayong user ng technology na nasa Pampanga. Yan ang negosyo. So, ginagamitan niya yung kanilang itlog. Tapos sila yung nandun sa internet, sa Facebook na pugulot. Sila yun. Paano kayo pag nilalako yan sa labas? Di ba pag balot? E pag ito? Pugulot. Ito naman, kung ayaw nyo pugulot, pwede nyo na maggawin ang pugulat. Yung salted quail egg.
Ano yung lahat? Kung napugulat ka, pugulat. Pugulat ka naman ngayon. Ah, pugulat. Okay. Kapatid ni Pugulat. So yan, kung di ba may ano, may colored na itlog na maalat. Ah, siya iba-iba. Parang nips. Yes. Kaya talaga mapupugulat ka talaga dyan. Kasi importante ang presentation. Yes. Pag nagmamarket ka ng ganyan, ng itlog, importante ikaw ay creative. Mm-hmm. Hindi basta ganun lang. And of course, the quality, it is the first and foremost na dapat may consider pag nagmamarket ka ng mga processed na eggs, lalo yes. na itlog ng pugo. You have to make it yung mas dough, ano yung parabang lumulutang yan, yung kanyang katangian. Yes. Parang katulad yan, o, diba? Attractive. Sa pangalan-pangalan, sa branding pa lang, ma-attract ka na. Tapos yung kulay pa. Gugulat ka talaga sa kulay, o. O, tapos ang liliit pa. Oo, diba? Meron pa naman tayo, ayan, o. Quail egg siomay. Yeah. So instead na usual filling nyo lang ng mga shrimp, pork, ganun, pwede nyo lagyan ng quail egg sa loob para o saka mas mura yan. Mas mura yung product mo. Kasi quail, murang quail. Kung ayaw yung mga steam, pwede nyo naman i-fry. Tapos lagyan nyo ng sauce. Pwede na pang ulam yan. Yes. Masarap yan. Tipo eggs. Tipo eggs. Ito, nakikita ko to lagi sa mga Pampanga. Mga taga Pampanga. Yung may quail eggs, may shrimp. Tapos ito, creamy na ano na dish. Mm-hmm. Tapos ito, pork giniling with quail egg. Ayan, oh, yun namin yan. Nagluluto ako na. So yan, pwede nyo gawing ulam or kung may nagbenta kayong ulam. Sa adobo, yeah. Sinasama ko yan lagi. Quail egg. Mm-hmm. Oo. Minsan nga, wala na yung talagang mismong ina-adobo mong karne. Yung puro itlog na lang. Adobong itlog. Puro itlog na lang. Ay, oo, dati nakapag-try kami niyan nung meron pa tayo sa bayan-bayanan ng quail. So, nag-adobo kami ng itlog ng pugo. Lagi nga ganun. Wala ng karne, basta itlog na lang ng pugo. Masarap naman siya. Oo. Puro itlog. Ang tipid pa. Everyday egg. Masarap naman eh. Kaya tsaka mabilis siya talagang makabusog eh. So, ito, kung ano, sa online, madali nang magbenta ngayon, madali mo nang mag-market ngayon kasi may online na tayo eh. So, kung gusto niyo magbenta ng mga ulam-ulam, mga malalaking volume, pwede niyo rin naman gawin yun. So, daanin na lang nila sa ano, packaging, magandang ano, yes, presentation. Kahit dito-dito lang. Mm-hmm. Kasi labanan talaga ngayon online na dahil nga given yung sitwasyon natin. Pero, hindi naman nauubos ang market. So, mga nasa bahay-bahay lang din. So, tayo na lang yung magdadala sa kanila. Yes. Tapos kung may something special pa yung recipe nyo, may ano, may sarili kayong recipe na hindi madaling gayaan, eh di malay nyo. Kailangan din maging kakaiba. Unique tayo. Yes. Sobrang sarap. Kung gusto nyo naman medyo healthy na ulam, meron tayong chop suey. Classic na may quail eggs. Tapos ito, talong with quail eggs and oyster sauce. So, healthy na siya, tapos hindi pa siya ganun kamahal na gawin. So, bukod dun sa tortang talong, pwede rin yan, talong with quail eggs. Tapos vegetable and quail egg soup. So, kung gusto nyo may sabaw, tapos may mga gulay, ayan, pwede nyo pong gawin. Pwede. And ginisang patola with quail eggs. Tapos, yung ginamit dyan ay miswa. Yan, masarap yan. Okay. Puro-pura lang yung sarap. And then, meron tayong quail egg and malunggay soup. Yan. So, kung gusto nyo healthy but affordable and maganda delicious. Maganda sa mga bata. Yan. So, maraming preparasyon na magagawa kayo using yung bida natin ngayon, the quail egg. Mm-hmm. Yes. Na masustansya po, no? Yan ang dapat pinapakain natin. Mm-hmm. Tapos meron ano, sayote with quail eggs. Pwede nyong igisa na lang yung sayote. Ay, masarap yan. Ay, oo, nagluluto kami nun. Sayote na may egg. Ayan, masarap po yan. Tapos hindi pa siya ganun kamahal. O, di ba? Ayan, tapos kung gusto nyo naman, yung katulad dessert. Ni Miss Andy kanina, gumagawa ng mga desserts. Leche flan. Leche flan, yan. Tapos kung gusto nyo medyo iba-iba naman, lagay nyo sa puto or lagay nyo sa donut. Iba pang desserts, pwede gawin din yung quail eggs. Medyo marami lang nga lang kayo babasagin. Ang tinapay. Diba? Pero the sustansya, alam nyo, kaya natin pinapresent yan. Kasi minsan, hindi kayo nakakapag-introduce ng produkto, samantalang pwede naman. Using the quail egg as the bida. Yes. Na ingredient. Because ang ipopromote nyo doon is the nutritional value. Yes. Na sabi nga, 3 to 4 times na mas masustansya sa isang karaniwang itlog na nakakasanayan nating kainin. Yes. That way, nakakatulong kayo sa pamayanan na mas magiging mataas ang kanilang immune system, pati na pamilya nyo. Yes. Actually, ma-share lang natin kasi may user tayong taga-Switzerland. May
nag-aalaga siya, mga ilang heads ng quail. So, ang ginagawa niya, kasi marunong siyang mag-lecho plant, pastries, yun ang ginagawa niya. Quail. Tapos yung packaging ng pugo, ano, packaging ay pugo. Yun, sorry. Ganda talaga ng effect ng technology doon sa pugo. Saka, talagang, ang may pagkakataon na nawala siya ng ano ng pugo. So bumili siya sa ano palengke. Yung bang, so, makikita mo yung difference daw ng lasa at saka yung quality ng egg yolk. As in super orange, yellow yung kulay. Sa lahat di malansa. Ayun nga, yun yung hinahanap kasi yung lasa talaga iba kakaiba. Miss Cheryl, ano yung pinayin niyo sa yung do sa ating kaibigan na yon na dosage na ginagawa niya? 4 na litrong tubig, 1 kutsarang atube, all throughout na nakahalo sa inumin ng ating mga pinapainom. Yes. Okay. So, ganun lang naman na simple. Mm. So, nakita nyo po, mga kaibigan, na yung mga simple lang minsan na sistema na hindi natin napapansin, napapalagpas natin. Na kaakibat pala ng magandang pangangasiwa ng pugoan na may kinalaman to lower your production cost. Yes. Na kapag hindi nyo sinikap na pababain ang production cost, di nyo ginawa ng diskarte at talino, lahat-lahat na yan, ay talaga hong hahayaan nyo na lang na controlling kayo ng presyo na binibigay ng mga biyahero. With all due respect naman doon sa ating mga biyahero, sana maging fair lang naman sila. No? So, unang-una ho, farm management, huwag nyo kalimutan yan. Yung mga nasasayang na feeds, binabaliwala nyo yung pera yan. Yes. Na dapat kasama po yan dun sa inyong mapapababa ang production cost kasi mamamaximize yung kapabilidad ng pugo ng mga itlog. Mm-hmm. So, okay? Tapos, kung mahal man ang pigs, binigyan kayo ng diskarte ni Miss Anna. Mm-hmm. Ito yung mga subok na po namin. Yan din naman yung bibigay sa inyo na hindi talaga. Subok eh. Yes. Oo. So, isa pa, create your own market. Yes. Hindi pwede, wala na estudyante sa kalsada. Bakit? Totally ba nawala sila? Nasa bahay pa rin sila, di ba, Miss Rachel? Kasi diba, nakakahon lang kasi tayo dun sa thinking na kapag itlog ng pugo, either quick-quick lang, nilaga, yun na. Eh, mas marami pa pala tayong magagawa. Yan, tas lalo na kung creative kayo, magaling kayong magluto, pwede nyo ibenta online. Oo, kasi online na labanan eh. Yes. Hindi porket wala nang masyadong nakakapagtinda ng mga food cart dyan at mga kariton, wala na kayong market. Yung isa nating nakita, isa lang to pero maraming gumagawa nito, na sabi niya, ang reaction niya nung merong bumabagsak daw, nagbabagsak ng presyo, sabi niya, kaya ako din na nagmamarket. Anong ginagawa niya, which is dapat talaga nating gawin, no? Normally, lumalakad ka. Iba kasi yung naghahanap ka sa naghihintay ka lang. Yes. Kasi kung ano yung dumating sa'yo, yun lang ang pagtsatsagaan mo. So, never let other people control your business, sabi nga ni Sir WBA. Otherwise, hindi ka nakikita dyan. Kung sabihin sa'yo, eto na lang, yun na lang kahagatin mo. Pumunta kayo, eto ha, taga Sambales to. Ang ginawa niya, dagsang itlog sa paligid nila. Nagpunta siya doon sa katabing ilang bayan. Nakita niya wala nagsusupply na itlog ng pugo doon. Ginawa niya, doon siya nagsupply. So, naging prevailing yung kanyang price doon sa mga tao doon. So, kailangan po talaga lumakad tayo. Hindi pwede maghintay lang tayo dyan. Diba? Mananakyo kayo dyan. Diba? Sabi nga natin. Iba naman yung naghihintay ka lang sa isang pwesto kung sino lang mapadaan at gusto ng banana queue. Pero kung lalakad ka, lahat ng lugar, masasaturate mo. Yes. At saka kadagdagan dyan na, diskarte lang to doon sa mga presyuhan. Halimbawa, bumabaksak ang presyo ng itlog. Doon ba, 75. Tapos ka nakakuha ka ng ibang market, wala pa doon mo itaas. Kumbaga may mababa ka, may mataas. Kumbaga, hindi lahat. Mawala man nito, meron ka parang isang market. Isa pa rin na masasabi ko. Halimbawa, may kumukuha sa inyo dahil matagal na doon mo na binabagsak matagal na. So bakit hindi ka pumunta sa iba or mag-try sa iba? Baka sakaling mas mataas yung kuha niya compared doon sa dating mo. So so dapat mag-isip ka, hindi yung naka-contain ka lang sa kanya kasi siya na kasi umpisa siya pa lang paano kung niloloko ka na, hindi man sa pag-ano, paano kung niloloko ka na, paano kung kinokontrol ka na mismo dahil yun na yung price na gusto niya. So dapat maghanap ka ng iba. Lumikha ka ng sariling merkado mo. Pagdating sa market, maghanap ka.
Saka kung sigurado ka naman doon sa quality, kukumpara mo doon sa, na-produce mo doon sa iba, makakapag-demand ka ng presyo eh. Hindi ka manganganib na walang kukuha kasi kung makikita naman nila yung difference ng quality ng egg na pinoproduce eh. Pati value ng binibenta mo. At saka nabanggit na natin to last time, di ba, dito rin, na kung meron mang nagbabagsak ng presyo, makakalaban ka dyan. Kasi kung totoong naninira lang siya, kasi nangyayari yan, hindi naman dyan lang eh, di ba? Lahat ng business, mangyayari yan. Pero kung talagang nanlolo ko yan, huwag kang mag-alala, isang araw babagsak yan. Pero kung hindi naman, na talaga naman kasing mababa ang production cost niya kaya niya na ibibigay ng gano'n, isumanap ka ng paraan, mag-research ka, bakit niya nagagawa yon? Baka magawa ko rin yun. Maghahanap lang ako, mag-research ako, paano niya napababa ang production cost. Kasi hindi pwede tayong manatili lang doon sa kaisipan na, ay, ganun lang hango eh, ganun lang. Asa ka na, andyan ka na sa business na yan, huwag kang tumigil. Kasi makukuha mo pa rin din yung tamang diskarte, tamang marketing. Bawa, ikaw na lang yung nagbebenta. So, jackpot sa'yo. Eh, kaya nga pinahinto yung iba eh, para sila diba? Na lang. Oo. Tingnan nyo mga in-cheek. Hindi man sa pag-ano, sa style lang po ng pag-negosyo. Malita nga tubo. Kaya minsan natatawa na lang din tayo kasi discard, minsan talaga ganyan ang Pinoy eh. Gusto niya malaki ang tubo kaya sinasabi niya walang kita. Hindi siya makapayag kahit din sa amin sa baboy, sa mga titinda sa palengke. Tanungin mo, hindi ba nakikita nyo ini-interview rin? Sabi niya, wala na kami masyadong kinikita. Anong ibig sabihin nun? Hindi sila makaabot doon sa tinakda nilang dapat magandang kita. Halimbawa lang, tinakda mo eh, puro 100 piso, hindi ba babayan, bawat kilo dapat tubo. Eh, naging 50 na lang. So, parang sabi, hindi na kami masyadong kumikita. Kasi hindi naabot yung talagang gusto mo, yes. Pero kumikita ka. Ganon din po sa tubo. Huwag tayong masyadong mataas magpresyo. Yung tama-tama lang na may tubo tayo kahit konti, pero magtatagal tayo. Yes. Oo, magtatagal tayo. So, hindi naman mawawala po ang pugo, sabi nga ni Sir WBA. Mag-breed ka na, mag-breed, tuloy-tuloy lang yan. Hindi ka maubusan ng, hindi ka tulad ng ibang alagang hayop eh, nawawala ng aalagaan na bibilin. Ito, pwede. Mag-breed ka na mag-breed, pwede. Marami kang mapapaitlog. So, start in your backyard. Kung kayo magsisimula pa lang, yung iba ang pagkakamali, start agad 10,000. Mali po yun sa aming suggestion. Sana start small para mula doon mag-aaral ka. Yes. Oo. Kaya huwag tayong ma-discourage, lalo na sa panahon ngayon, kailangan nga natin ng mas maraming supply ng pagkain, lalo na ngayong pandemic. Yes, so, correct. Ano, bago muna natin isipin yung kita, syempre yung pang sarili nating consumption na makakatulong sa atin para mas maging healthy at protection na rin natin para, di ba, kailangan nga natin ng mataas na immunity. So, ngayon, isipin muna natin yung sa pang sarili muna natin. Then, afterwards, tayo rin naman yung magbe-benefit ng ating pag-aalaga. So, kikita rin tayo dito. So, yan po ang ating po namang mga praktikal na sistema na inihatid sa inyo ng Team A2B. Sana po ay magamit natin sa ating pag-aalaga and wag na wag kayong mawawalan ng loob. Kailangan lang po you start the right way. Start small, kung kayo magsisimula ngayon, kung nagpupugo na kayo, kunin natin yung iba mga simpleng sistema lang na mapapangalagaan natin yung ating mga alaga, maganda ang production at mababa ang production cost. Yes. Okay? So, Miss Ana, baka meron kang piece of advice sa ating mga viewers. Yun, nasabi ko na naman. So, dapat yung diskarte, yung proper na diskarte, asaka kumbaga, huwag talaga tayong titigil. Naandyan na tayo eh. So, tuloy-tuloy lang. Saka, maraming negative energy ngayon eh. Lalo na yung sa pandemic, tapos mga baba nga yung presyo. So, instead na magpa-discourage tayo sa mga sinasabi ng iba, kailangan mag-isip rin tayo, tapos hindi tayo agad susuko. Yes. Mm-hmm. Okay. At meron ding iiwan ang message sa atin, ang ating Sir WBA. Magandang umaga, sir. Good morning. Good morning sa inyo lahat, mga netizen. Hindi, pahabol ko lang. Sige po. Kasi, di ba yung, yung sa limang itlog, empty stomach, ano? Opo. Magaling siya magpa-taas na immune system. So, yung mga taga-north, doon ko rin naman nalaman, sila nagsabi sa akin, yung tinatamaan ng dengue, yan ang ginagamit nila, gumagaling sila. So, tumataas ang immune system. Ngayon, pandemic, yung mga coronavirus, yung Delta virus. Opo. Edi, mag-take tayo. Subukan natin. Wala na mawawala eh. Yes. Kasi pag tumas sa immune system nyo, may panlaban na kaagad kayo.
lalo na kailangan yung palakas ng immune system nyo bago kayo magbabakuna para sigurado nyo. Ayun. Oo, tama naman yun. Dapat mas mataas ang immune system bago tayo magpapakuna. Oo. Yung iba, ganyan kasi nang kahit dun sa mga, di ba yun, mga manok, baboy, pag nag-vaccinate, may mortality kasi yes. Mababa ang immune system. Oh, tama. Pero kung mataas ang immune system mo, nagpabakuna ka, sigurado ka doon. Sige. Okay. Sir WBA, kakain kami ng mga isang buwan straight bago kami magpabakuna. Ako ang ginagawa ko ngayon, sa totoo. Pag matagal ako hindi nakakain at sobrang busy. Mm. So, 5 muna, tapos after that, the next day, 4 na lang, tapos maintenance mo, 3 or 2 every day. Pwede na, yeah, may lang. Malaking bagay na. Malaking bagay na kaysa wala. Okay. Thank you so much for your piece of advice. Mga kaibigan, yan po ang kabuuan ng ating talakayan. O, simula ngayon, ha? Yes. Dapat maging practice na sa ating pamilya na bahagi ng ating ipinapakain ay itlog ng pugo. Lalo na pag naka-technology, the best. The best. Kasi iba lasa. Iba lasa, talaga matutungga mo ng gusto. Kung may mga katanungan po, pwede pa rin po kayong mag-message sa amin. Ito po yung aming mga contact number, 0917-540-8887 at 0939-917-2858. Ayan, tsaka dun sa mga nakamiss sa aming live streaming ngayon or hindi po naumpisahan ng aming program, pwede po kayong mag-send na inyong mga questions. Mag-message lang po kayo sa aming Facebook page at UV Nanotechnology. Yes, and kung gusto niyo sumali sa aming Facebook group, meron din po kami nan. Ang tawag po ay Livestock Agri Aqua Troubleshooters Organization or LATO. Ito po kung may problems kayo, kunwari sa pag-aalaga ng pugo, or product gusto, nila dyan. Yes, or kung gusto niyo magbenta ng mga produce niyo katulad ng itlog ng pugo or naghahanap kayo ng pugo, pwede po kayo mag-post dyan at marami pong tutulong sa inyo. Yes, syempre yung channel natin, YouTube channel natin, Team Ato V. Yes. Ayan, lagi niyo pong i-visit at talaga naman lahat po ng videos ng Farmer's Talk discussion namin nandoon po. Yes. Don't forget to subscribe. Yes. At higit sa lahat, inaanunsyo na po namin ngayon ang ating grand free seminar. Wow! Yes. Kailan ba yan? Next Saturday na po, mga kaibigan. So, yung mga binibitin-bitin namin noong nakaraan na hindi namin masabi sa inyo ngayon ay talagang tuloy na tuloy na. So, next Saturday po, same time pa rin po, 8:30 a.m. pre-broiler seminar. Sa mga marami po kasi nag-aabang dyan, yung mga tatanong paano magsimula. So dito masasagot na po yung inyong mga katanungan. So abangan nyo po, sana po ay marami pong makapagbigay ng time para makapakinig at makapanood ng aming talakayan. Saka kakaiba naman yung natin, itong seminar to, very practical. Yes. Practical na pag-aalaga ng broiler o 45 days kung tawagin. August 7, 8:30 in the morning, live streaming po dito sa Farmer's Talk Forum Facebook page, Atobi Nanotechnology. Don't forget, Sabado na po yan. Yes. So, maaga pa lang, dapat na kayo, standby. At saka maglagay na kayo ng papel at ballpen dyan. At huwag niyong kalimutan mag-ano kayo ng data para meron kayo. Pwede kayo magtanong po. Magtanong. Pwede magtanong. During ng discussion natin sa seminar. So, okay. Pwede sila magtanong. Hanggang sa susunod na Saturday, magkita-kita po tayo 8:30 ng umaga. Always remember, Team Atobi will continue to educate, share, and inspire others. Bye-bye! Noon ay mahirap mag-alaga at kumita, ubus pa ang oras sa maghapong paggawa. Alagang hayop at pananim, pilit na pinararami kahit madalas malugi, kunwari ayos lang. Ang mas at love ng pare ko sa buhay na ito, hindi na nga kumikita, ibig pang ipasara. Kami mabaho raw, maingay at malangaw, sumbong ng kapitbahay na nagtungo sa barangay. Dahil kailang kumain ito ng aking pamilya, hindi sumuko, hindi nang hina ang loob. Determinadong ituloy na simulang kabuhayan, humanap ng solusyon, siguradong mayroon. Tanong dito, tanong noon,
ako'y hilong talilong na. Pati internet pinagod sa katatanong, hanggang sa matuntun mga nagsiyasenso. Tanong ko sa kanila paanong ginawa nyo. Oh, oh. Adobe, Adobe Technology, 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 Adobe, Adobe Technology. Ngayon ay totoong kumikita na ako.